Welcome to Amsterdam. Enjoy. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Good morning, Tita. Sabado. Ako na matagal bumangon. Maaga po akong nagising. 7 kasi yung alarm ni Rod. Grabe ang ingay. Pero, alas 9 na. Matagal akong bumangon. Yung aking mag-ama, oh my God, ang kalat dito sa bahay. Eh. Yung aking mag-ama ay wala dito kay si Ana may swimming ng maaga. Si Rod lang ang andun. Katid kay Ana doon sa swimming lesson niya. So, hindi ko maintindi. Hindi ko malamang kadahilanan. Ako ay inis na inis pa din kay Mr. Charot lang. Joke lang. Ulan pala. Anyway, ngayon puntahan namin si Nanay Fortunata doon sa Friesland. Oh my God, makita niyo na yung bahay ko. Ang realidad ng buhay nating mga nanay. Pero at least matagal akong nakabangon, diba? Yan na lang natin itong mga kalat. At least may nagkakalat. Ako'y magkakape na maaga. Kailangan ko ng kape. Yung mga pasalubong, yung gift ko kay nanay, ready naman na. Nilutuan ko nga siya ng pandesal kagabi. Yung pandesal po, kasi nilagyan ko siya ng oats na pinino ko. Hindi siya wheat pala, no? Yung oats, ano siya, tawag dito? Medyo dry siya. Pero okay naman. Okay naman, I would say. Okay naman siya. So, ito na, bali yung birthday gift ko kay nanay. Tapos, may na din ako dito. Pasalubong galing sa Pilipinas. Nagpadala kasi si nanay sa akin ng tuyo from Cebu. And then, sinamahan ko na din na utap. Yan ang aking birthday gift kay nanay. Diba? Made with love ang aking pandesal. Wala na tayong mga fancy-fancy na packaging o container. Ayan. Basta alam ni nanay, this is made with love. Charot. Anyway, ako ay magkakape. Kailangan ko talaga ng kape ngayon. And meron pa akong dalawang nakalabas palang pandesal dito. Ube pandesal, so mag-init ako. I don't normally have breakfast anymore these days, pero gusto kong kape. Kakain na lang din ako. Mahaba po ang drive namin mag-ama. Ngayon. Namin ng mag-ama ko. Ano siya? Almost 3 hours na drive para kami pupunta ng ibang country, diba? Anyway, Anna will be back to school. She will be back to school sa Monday. So, I have the full day to myself, Monday and Tuesday, na maglinis-linis dito sa bahay. Diba? Ang kalat ang bahay. Tingnan nyo na. Welcome to my life. Char lang. Mga daily natin tasks, maliliit na bagay. Maliliit na bagay na nag-accumulate. So, madami sila. Bitaw, I'm still grateful na may mga time akong ganito, may chance akong ganito na free ako. Wala akong trabaho. Alam niyo naman. But I'm glad na I'm able to do this kasi nakasuporta si Mister sa mga desisyon ko sa buhay. Although may mga disagreement kami paminsan-minsan, pero at the end of the day, nagkakaunawaan naman kami. Yan ang pinaka-importante.
At yeah, ako ay magre-ready po muna, no? Kakain. And i-ready din si Ana. And punta tayo ng Friesland. Kasi may invitation tayo to a birthday party. Samahan niyo po kami sa aming gala today. I hope okay po kayong lahat and enjoy the rest of this video. Ik heb deze puzzel gemaakt. Wacht. Ang haba ng biyahe namin. Mag-aalas 2 na ng hapon. I knew it. Oh, you're so busted. Yeah. The detective work is done, Zoe. Tonight, we got the ghosts they're so afraid of. Tonight? At school? At school. It's pitch black. Are you sure they'll come? Always have it, Zoe. We can't resist checking if their victims are. Kaon! Tara among birthday celebrant o red na red kay si nanay. Ja, daar is het. Oh, gapa kayo? Imagining first honor tanay kay. Ay tao ba makauna ba? Oo. Makagusto. Napay, si Mama Upansit, ang gusto ka. Yan para ko niya nabutsus ba para? Oh, yeah. Di Huli at ka na ng tigbuka. Maluto ka ba nito? Song-song na kalot. Eat out ka, bride ba? That's yung slice. Ako sa tiyak ko ginawa ng out. At ipadati niya akong pagbisan. That is for you. Yeah. Yung pag-init. Kabalo ba'y kananan? Bago pa na naong liwan din. What din? Anak mang, agkarahan ko na akong amiga gold pag... Yeah. Sa 69, Otso. Sa 68. Mao pa may iyang pag-pension. Oh. Een beetje van het Pero lezen. iyan man ang mga amiga. Ayan ko. Ato sa onas malay. Siya pa silang balay. Oo. Kinsa man. Iya man ng number, di ba? Iya ang ganda. Oh, yeah. Nakato? Tas pa. Kuy, ama. Ni mas masaling nga, Rosalie nga. Ni kong naay taga Braban. Braban inyo sa? Oh. Di ba nga itong gwapa to iyang anak? Si Rosalie. Hindi ko ko. Atong ko ate ka ba na ito Hindi na kasal si Rosalie no? O, si Rosalie. Ginanguran ako. At kamukha ka to bagong kasal ngayon. Oo. Muna yun. Nakama ni Rosalo mo ay Ay, kinatungan. May ganun ka siya bisa bisa. Nalisod pa kanu sa na pero basta rice kani na yun na isabaw. free. Sa iyang Lama lang mo bira. Umanang. Die op een rij. Oh, ni Tix. Deze. Ah, Paas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. To me. Lang sa slave. Lang sa slave in the Gloria. In the Gloria. In the Gloria. Hurrah!
The next day. Hi, titas. Good morning. Sunday. Hindi na po ako nakapag-video kahapon. Kaya nakatulog kaming dalawa ni Ana sa sasakyan. Hanggang nakauwi kami. Diretso din kami tulog. Sunday and kakatapos lang namin mag-swimming. Yung tatlo. Aboy. 1 man. And hatid namin si Ana sa lolo't lola. Doon muna siya. Kasi may practice po ako ng drive today. Sobrang busy ng swimming pool ngayon. Puno. Yung iba wala nang maupuan. Yung sasakyan namin kailangang linisin. Kasi pag wala ako dito, walang nag-remind sa kanya na kailangan nang linisin. Tignan nyo yan. Then sa likod, grabe yung kailangan linisin. Sige na! Vicky top at home to gather the cucumbers. So we're taking her directly to Oma? Yeah. Ako pa? Then we go to drive this one and then I will do with Dennis. Prepare dinner. Half on the promo now is only 45. Still expensive. Yeah, it's just for once. Just for once a month. I don't go out that much, but You don't go out that What? much now. what then? When do I go out eating with friends? Sometimes with Paul, sometimes. Not sometimes, don't worry. If you notice, you've been going to sana 80s time. How long? How many times do you get dinners and how do I do you do it? What dinners? What do you 3, mean? 4 What do you mean times. dinners? Sa Badra ay, meet dinners among now. Mine is different. We get invited to the house. Nee, I mean with Oma, Loina, Rina. You eat here, you eat there, you there. No, we just meet. We meet at Loina. We meet at Rina. Yeah, in yeah, our yeah. house. Yeah. Yeah. They come Friday? I don't know. Stukbouw. Tsaka ang word na ba? You just do with Dennis bang, otherwise we have to hurry. Then Nee, we just do the drive. Huh? We just go to Veghel first. A few moments later. At wala na ang aming aling maliit. Andun na kay Lumato pa. Ako magliligo pa ako pagdating ng bahay. Nasa kami drive-thru ng McDonald's. Galing kami na practice mag-drive. Yeah. You wanna practice the drive in the McDrive bar? Muntik na kami mabanggo kanina. Wala po kami sa main road, no? Nasa industrial area kami dito. Pero wala man masyadong tao. Maraming kumpanya ang close ngayon kasi Sunday. So doon kami na practice. Pero may nakaparadang truck kanina. Muntik ko nang mabangga. Buti na lang. Iba kasi pag pag yung sasakyan, yung pang talaga pang practice, yung driver kasi or yung instructor, may sarili siyang clutch tsaka brake. So, 'di ba? Pag muntik nang mabangga, siya din makakapag-brake, yung sasakyan namin wala, 'di ba? Kasi nga normal na sasakyan, pero okay naman. Buti na lang.